anos mo, iayat mo, kada kami nga agtutubo, ket addamot nga makita, itibungan na, daytoy nga tawon nga naglabas. Aasin na, dagiti adda nga agtutubo ini kas kanya nga saan nga manakigimong. Tagpay sumot nga sa anak nga manakigimong ini since 2016 at siguro ang bukig kasi na internet yung naglabas sa taw-tawon at damot nga ada nga green bank ay iti panagsirbik kin abos ada binmak nang iti pamatik kin kuana basta mo iti ayat mo kanang pampamerienda kada kami practice agyaman kami unay pastor kada gijay nga ada kabindisyon nga isumot nga ka pagpabingay kada kami saranok karon kini Sister Marisa kunya mo ada makunana Timot nga ibagakan niyang pastor nga ang Happy Pastor's Day. Kaya kami pastor ta. Aginggan at pastor sa ito. Ano sa pagdarapan nito? Thank you, Pastor. Happy Pastor's Patay marot iti representative ti Women's Ministry. Ay bak dito isamo ni Auntie Sister Melda Agay. Kahit agsagsaganan tumet, representative ti Men's Ministry, Uncle Loreto Onye. Nagbigla, nagnervyo ka pa. Diba kung nagpastor ka na kami na magyat kay Women's Ministry. Nagnervyo ka talaga ako. Magyaman kami, anos mo ka lang ni pastor. Parang ikarkararag mo kada kami kalugad-luma at kapul pamati. Pagyaman kami lang na ito parang ikarkararag mo kada kami ng bro. At makita mo yung anos mo kada kami. Makita mo yung panagran-ay. Ito na ang sarili nga at tutubo. Pagyaman ng misa. Ada
Diyos, kaya nagupay nga pinsa ni Sarunat mo, pinasirit, sabay lang kumatay, sumasat ko ang tabuhan ng algaw, nadala ko mga, kung ako nagpay, parang talagang pagpapagpapagpapag ako, kasi sabi sa sadya mo na, ako pastor, di ba? Ay baknarot ti representative ti Men's Ministry, Brother Loreto Can. Muna nga maamin kat ano kas lang manumataw-taw nga sana ka nagkikimkimong na ito yung pandemic nga ron naglalo ta senior citizen kat basbasit ti tanang ipalubos na nga makikimong ti senior citizen ko o mastara, nagani mastara okay, welcome to the Philippines again. Ngayon kat gyaman ang kinapa Diyos medyo narupatang basitan may pagkagdan ito yung COVID kat makapag-imong tayo nga pastoy kat ikablaw ko nga ron iti nasalunat nga oras tayo amin may pagkagdan iti programa tayo Pastor's Appreciation Pastor agyam kami iti Men's Ministry iti kanayon nga ang pagkabim kada kami ng mga paskibong talikod talaga nga mayak kasi ti napintas tapno iti gasta may tutuloy naging iti daduma nga mabalin nga iyadal kinadalan para manan iti sa marsarunong aladaw ket dakkel nga pagyaman ni Pastor ket apresyarek iti panangidirektam kada kami nga membros mo iti napintas nga wagas saan ka nga nagkapoy saan ka nga datay nagpasugnod no di ket adda iti determinasyon mo lang nga mangitaguyon kada kami tapno da kami kinatayo amin ket sinanama tayo nga mapan ijay pagarian ni Apo tayo nga Jesus nga isulang nga rod iti gamgam kanan tayo ket dakkel nga banag na jay may sapay pastor patyemi nga iti inaldaw nga devotion mo ket adda kami nga karaman dadya ti dakkel nga may isa nga pagyamanan ni king ka ket makita mo iti outcome na dagiti karkararag mo kada kami. At itutuloy mi ta pastor nga dawatan iti panangikarkararag mo kada kami ket kasta ko na dadya nagsarita tatay saan lang namin nga take in take ati bagay tayo give in take mag ikarkaragan na tayo ni pastor saan tayo nga ikararagan di tayo unfair iso nga ang may sa tayo mag tunggal mat no ang kararag tayo kinapo Diyos igipyang tayo iramraman tayo tayo ti pastor tayo rana ti pastor tayo tapno ti kasta anak ko mga mapanunod unahan nga kumapsot amo yung tao tayo lang ti tao kami adalat at simpong nga umay ti panagkapsot na uray no pastor uray no nagito yung papalig as kadadadong man adda umay nga panagkapsot gano awan man ti suporta tayo nandiyan ti delikado. At lalo no, ada ko ma-request ni pastor ko, di tayo na ikanti importansya na, delikado na jay. Baka panunod iti sa bali. So nga masapol nga anyaman, naging direktiba, nga ito ni pastor tayo, dapat saan tayo ko mga bugdang sumurot, o di kita may sa tayo kuma. Tapos iti kasta ijerik na kin pampanunod ako natip kermat jay kin saan lang nga ni pastor iti ikararagan tayo di si bubukol nga pamilya na
Kasi nung ni pastor lang, adat simpo ka problema di pamilya na ura iso na mairaman. Kasi jay, nga kabalay iti dito yung iglesia. May maysa tayo, mga ikararag iti pamilya na. Kada tayo, ikinararag tayo. Tapno, kasi tayo nagtatay, ijay, madanon tayo tumag. May maysa tayo ito makikita, ijay, insagana ni Apo Diyos nga pagyanan tayo. So, nagyamang kami, pastor, iti panangidirihim kada kami, iti na imateryalan, iti na espirituan na bambanag, na pagsayaatan mi nga membro. Kat may sapay kada kayo mga panak na membro, baka milyonaryo kami tugin pastoral. No, pagbalikas. Napintas nga banag na dyan, nadya nga banag ko, nakikita nyo ko. May sapay nga effort ni pastor na dyan, tapos datay nga membro ko. Umyang uso mo, saan nga datay? Nung kuna na dyan, napayag ko mga kayo mong, kumusta ka? Isulat ta. Ay, maday na dyan, maday. Dapat, kumusta ka ganyan? Better than yesterday. Apay, kaputa na ni pastor nga guide ko na kami. Kasya niya, palakpakan naman ako! Iti, anak, dedikasyon ni pastor tayo. Okay, dahil di mabalin ko nga i-share para kada kami nga ministry, para kada tayo na anay. Thank you! Thank you so much, Brother Loreto Oniet. Tangarod, as pagtawan lagi ti ubing nga po iti sa atin tayo pandemya, ay bakit ito isang sao on behalf, ti naaliptakin kan kanayon as sasagana Estrada, Tina Ramirez. Na ibang kapatay amin. Nangrulan kiti pastor, kinsakbay nga at sa message kami, ay bang mambay kay napintas nga partner ko. Tapno mangipaay kami manon iti maisa nga kanta, para kiti pastor, para mo namin sa nagiti pa pastor nga ito yun. Answer the call and obey God's command. He sent you here, we know you're in His hand. Your message from the Word touches our very souls. We've seen your faithfulness and we want you to know, Pastor, we love you. We appreciate all you do, and God sees the sacrifice you made for Jesus Christ. You pray for the lost, and God leads them to the cross. We know one day you will hear your Father say, my child, welcome. My child, welcome. This still quiet place, on your knees in prayer. God sees your tears, hears the burden you bear. The Lord by your side blesses all that you do.
the good and bad times. He'll see you through. Pastor, we love you. We appreciate all you do. And God sees the sacrifice you made for Jesus Christ. You pray for the lost, and God leads them to the cross. We know one day you will hear your Father say, "My child, well done. My child, well done." Pastor, happy Pastor's Day. Agyaman kami manan, Pastor. Ulitin kami manan nga ibaga hindi inaanos ken kinasayaan ko nga tao kada kami agsipod ka wala pa iso, Pastor. Tatay ko mga tawon ken at ako mamot ti maarami nga BBS nga gapo iti pandemic at dangahan nga natuloy ng amo, Pastor, nga ito no maminsan siguro napinpintas to ba iti parang isurumi agyaman ang Pastor ta hindi apang kami basit agpaiso di kwarta mi nga agdalat ta ito mo ya, Pastor, isoy apresyarag mas tamat hindi pa nagisuro ito uping agyaman kami, Pastor, ta at daragiti ito mo nga banag nga aramaton mi nga kasla umagibro nga isuro mi kari uping agyaman kami, Pastor. Hana nga kasta, Pastor, agyaman ang pay ta nagbalik ka nga suki tilog ko. Apresyarag, Pastor, ta magpainang pa yan, Pastor, nung maminsan ay uy, Pastor, ay singir ko mga adagan ko, Pastor, ay mga kamat kin siya. Ay, apresyarag kung naikin. Hana nga kasta, Pastor, adupay di mga apresyarag kin si ka ijay tarwar. Kunalakot, uy, si Pastor yun di nag-sermon, ngayon, di ba nag-sermon na ako na. Da, Pastor, sa totoo lang, basit advice ko ng Pastor, ando ini sermon mo, nabagas. At yama-yaman ang Pastor, iti kadang kada kami, adu ti mga appreciate kin sika, kin adupay ti mag-adal mi kin sika, kin kas ada kami kin sika ay kami ibas, Pastor mo aspa ng padayaw daking sika kas Pastor may kas na may kuha kami mo uy, Pastor Misa kas jay God bless you, Pastor. Kas naman kini Pastora kin Pastor Noel ada kas sa kin amin nga pa, Pastor, nga Jack ay naibaga. Also tatangal daw ni Pastora Mary Grace Mott. That's all. God bless you all. Thank you. When duwa dagay nga nalalaking nga manursuro dahil iluubing. Sorry, Sister Melda. Tatta, pagundawain tayo med dagiti daduwa tayo nga dati yung mensahe na para iti-ayaten tayo nga, Pastor. Taamukin pa check nga adumpay, dagiti matigtignay nga mangited iti mensahe na para iti-ayaten tayo nga, Pastor. Matipit na yak, iti nga gundaway nga mag-ibkas iti pa ng ekspresyon kini Pastor. Kaputak awan ti minitpit ko, nga inyawat ko kini Pastor, ili ko na nga ipasakong tayo dagiti regalo tayo kas pa nang ipakita, iti pa nang apresyon tayo kini Pastor. Hindi pa lang kami last week, po problema ako na niya nga tayo ko kini Pastor, kung kunang tata mo na ni Brother Rocky nga adamok, kuna na nagplano kami nga duwa. Ngamjak amuno apay nga saan nga naibanag, tidirabi iday jay. Plano may nagmayakmot, jay nga plano. Ma'am siguro, adapay na may mayat nga ta Pastor nga plano ni Apo Diyos. So nga,
nasao, natay bit-bitan mi kumatatay nga special kuma nga regalo ni pastor. Ngam naman pa awan binitbit ko adda pastor ti regalo ni pastor. Right din. The Jemin sa ni Sister Mary Grace ang nagpintas. Maayan na ito plaunay nga karabang nang apresyaran tayo iti. Pastor tayo kapunta iso iti. Mangita da ulo iso iti ulo iti iglesia. Kato nagkapoy iti sinmagit iti ulo maapiktaran iti sibubukal nga bagi. So nga nagsakit ti ulo masapul nga agaramid agaraw dagiti dadu mga parte iti bagi tapno iti kastakat mairemedyo nga magkatay ta nga sakit iti ulo. Kat iti tinawan ibebas tayo iti panang-appreciate tayo iti pastor tayo rasyak iti personal nga banat ni pastoran ulit at manan ni pastor ti maysan nga kaanusan kadagiti amin nga naanos saan lang nga pastor no di kas tao awan nga tan ti nananos pa ng piso di panakita ken saan nga mangidumduma kadagiti tao nga umasilip pinkuana malagip pulaw na idi medyo panagigidan tayo nga na quarantine kinapudto na pastor oray no awante naigmi nga material nga banag kaputak paparehas tayo magnasaan nga mabalin nga rumuar nanipod kidi narog iti quarantine tayo karkararat ko ako siya kalimat iti mga sabot ni pastor naro nakadabay dito ni kakay siya kaditi mga sabot iti kasabulan da siya kaditi makita iti naan-anay nga salon at da kasya kat oray pa no maminsan iti pagkumungan no iti agdudu mga topics unintentionally nga madakdakamat ko ni pastor. Kat tsaka mo siguro way dahil nga panangip kas ko panangip pakitak iti panang-appreciate ko kada iti banbanag nasaya at banbanag nga naadal kini pastor. Tento no ada topic ko mga kantsak napuputan. Ala, ni pastor ni katkas iti psychology na iti kas nga banag. Nagmayat kastoy. Uray sino ti kasasao uray dinong ti ayang ko. Tsaka mo jak mapuputan naman may kamkambit ko tinaga ni pastor. So nga kasjay siguro no DJ may isang tao ko ada talaga naadal mo haan mo nga malipatan mo ray sunod kasama mo ray dinuti ayan mo kaputa rin pastor kayo kat kasjay ikinaanos na kinaimbag na kinasataat na karigiti tattao iti aglawlaw na katuray pa idi tiyempo nga kapigsat ti paragdakiwas ni Maring. Umat-atake ni Maring. Ijay nga tiyempo, sakbay nga nagteksak ni pastor, nagkalaraga ako siya kalili mga iwan ni pastor. Malaglagit ko, ti sitwasyon na dito yung kapilya, ijay nga tiyempo. Ako, bukas anong aywanan na kami, aywanan mo ni pastor may. Unaksak ko nagtext ni pastor, pastor, kumusta? Unaksak siya iti, pastor, basta ko ito'y tabigan ko na magkamatalag kayo kini Apo Diyos iso iti mga iwan ko na nakat ijay nga mapatpatid ko na taligay ritnak nga puta amok nga uraysan tayo nga ibaga karaman tayo kadagiti kararan ni pastor iti tunggal parbahon ng pasensya pastor ka uray no amok nga ikarkararag na kami amin intong tiyempo nga jak kabailan ano dyan tiyempo nga di ako nila pakain ka sa kiti. Problema ko. Amon sa bali nga magpanong saan nga malaksit kini ako Diyos kati pastor. Apek sa akin pastor. Karamraman na kami mga itikapara. Kasi dahil nga numaminsan kasla. Mabain ang tauray no kanya oras. Balagit ko ni pastor. I-text ko mula tayo ko tayo lang ito pagkimanap. Ako na uwan. Kiraman kayo iti. Kagparalang may oray pa ni pastor ay di malagip ko dahil kaya abroad dahil time nga amo no awan ti mapanunod ko maminag nga malaksik iti panagkararap niya ako Diyos dahil naman abir kak ti tao nga Angelic na
nga maib kas putak lumalag anak kasi so nga uray ni pastora hindi ka na nahalimat ko agyaman ang kaunay pastora ta dagijay nga sumbat mo ka daktal nga banat nga nakatulong ta politikas ta nasumbat wano nagtiyan na dagijay nga problema kat pastor regalo ka tangal daw naman pa'y punang awan tinabitbit ni awat ni Jessica. Dahil kararag ko, kararag ni tultuloy ko ma, tipa nang itadkin ka ni Apo Diyos iting salon at nakanos ken kinasirip mapakain na iti sigubukal na palilang at yamang kanunay. Pastor, happy pastors. Sino pa yung katagsan? Iraman ni Marisa magyaman sa Jeka na nangibaga na nga kararag mo iti pa na exam na teachers at check ng test ka tayo mo tayo sa paper sa mga Jeka successful mo manipot kini Marfel ko sigala tati asit ganda dito nga ubing ko may maripit kailan maudi ni Marisa agyaman ang ta amin nagijay nga panangi baga dagin si ka pastor ko nga ikararag mo ko agyaman ang kinapo Diyos ta ni ako agyaman ang pastor ta ni Apo Diyos inang tulongin si ka nga nang kararag ka dito nga ubing ko saan na nga dagito yung ubing ko uray pa dagito yung kaka-eskulaan da kapay ko na ni Brother Onyi makong konsensya kada tayo timpo nga yung may kapinaliguan ko ayan ni papang mo ko nakinikakay na pulis nanti ko na nang mabainakot nga umay nga nang ikararag kay kwarto tinarawid ko nagawa nga nagawi doon nga napangkuhin kararag nga dago sigaw mo so nga yak mo nga kinumunta kay no timalab dadi nga kararag ko tina na maakunay nga dadi nga yung kararag ko nga na impuswan ko nagbaliri happy pastor day Limbag gabi ka tayo amin kakabsat kat adalang ti kayat ko nga basaan dito yung libro iti umuna nga Korinto chapter 13 verse 1 nga aging gana iti 13 yung kastoy man iti kayat ko nga basaan dito verse 4 na dito yung verse kat talaga nga yari ko lang maibagay kay ni pastor. Taamin nga kung kuna na ito ikat andakan niya na. Iso nga kayat kong mabasaan. Kasi hindi ko na di ayat na anos ken na asi. Saan anaimon. Wenno na pasindayag, wenno na tagsit. Saan anaalas di kababalin na, wenno na imot, wenno na laka nga agpungtot. Awan imimpen na asakit tinakam. Saan na pagragsakan tilakas? Pagragsakan na getdi di kinapudno. Di ayat, intured na amin, abanag, mamati di amin, mangnamnay di amin, ituran na iti amin. Diba nagmayat, kasjay ni pastor, di pakai, kuan na kanyak ta. Dayjay anos, ada kanya na dayjay ayat, kinaanos. Tanawan dayjay ayat, kinaanos kanya na. Baka dagiti ag tutubo tayo taktak awan pay lang makaammo nga ta iti ag gitara wenno ag keyboard wenno ag bass. Iso nga dagiti nga kuna na i-check nagasat tayo nga membro na ta ada amin kini pastor tayo. Kat iso daytay iti pangapapresyarat kini pastor iti pakpakita na nga kinaanos na kada tayo amin nga numampay no daduma ket ada iti kinasulpal tayo.
At dalata nga ano saan nga maawawan ay di kinaanos na nakadatayo nga mga iparparin tumang nakan kanayon ginaldaw pinarbangon iti alas 3 dito isang wanan tambitigas takot daw nga membro na adda kan kanayon nga nasalunat kuno adda iti Domingo kat agkikita tayo wano agtitipon tayo ang mga idayaw iti napatay gana-gana kat daytalagan pastor Happy Pastors Appreciation Sunday kat ni Apo Dios iti magbendisyon ken mangtarabay ken kaakan kanayon. God bless you. Sino ba'y kakabsan? Kahit noowan nga Ruden, on behalf of AG Poblacion, we thank you so much, Pastor. We appreciate you so much, and we want you to know na we consider you as our superhero who guides our way towards the brightest future. Tatangaron mapantayo iti pa na kaikararag ni Pastor, kaya't awag dito'y samon